Pang ilang activation ngayong araw to, sir? Pang ilang activation? Pang 10? Ganda rin pala ng puti, no? Mas ma-appreciate mo yung puti pagka bago, sir. No? Inaantay ko, sir, yung 350, baka pwedeng mailabas na. Nakalabas ah. Ito! Eh, wala naman permit. Kailan? Ewan, tanongin mo sa LTO, gusto mo. Nag-aantay ng mga subscriber Wala din naman natin. kami magagawa eh. Panay pangungulit sa sa social media eh. Kailan daw ba lalabas Sabi yan? ka sabihin mo lang yung presyo. Presyo? Seryoso ka, sir? Gusto mo sabihin ko na? Oo, wala naman tayong magawa eh. Yun ay utos ng amo eh. At saka na muna, itis muna natin sila. Tingnan mo. Videohan muna natin bago sila ma-inform sa presyo. Baka malaki mga mata natin. Pagka tumatawa ka ng ganyan, sir, kinakabahan ako eh. Dagdag mo patawa ni Hepe. Plan din naman kami na bumaba yung cost. Pero planning pa lang. Posible naman pala. Okay. One of them is to locally assemble it para mababa yung tax. Pwede yung option na gano'n? Kailangan talaga may nakatutok na So, pag locally assemble, ang titirada niyan, yung mga malulupit natin. Yung si Brother Eric. sa assembly. At si Hepe. QC yung saka sa kaya. Pero kaya na yan. Naku, mukhang tataas sweldo ng dalawang to. Train nyo na nga rin ako dito na ako magtatrabaho. Galing na doon si Epe. Tanong mo si Epe kung gusto niyang bumalik. Gusto niyang mag-homecoming doon. Saan? Production. Talaga? Nag-production siya dati? Oo, yan ang supervisor sa production. Sa Lawang ba to? Sa Motorstar. Sa planta namin, sa Eastworld. Not particularly Motorstar. Ngayon kasi, may votes na eh. So, Eastworld. Pero mukhang eto, hindi lang motor ang ina-assemble nito eh. Balita ako eh. Ate. Huwag mapapanood. Yari na naman. Masakit na naman ang leg niya. Mukhang may history ng sakitan ng leg. Makaka-stiff na naman yan. Sir, absent ako sir, masakit ang leg ko. Alam na namin yun. Di ba may Sunday naman, pwedeng pahinga bukas. Oh. Lunes, okay na ulit. Isang araw lang naman ang eh. Mga gabi-gabi, malikuin yung leg niyan eh. Pag narina yung bulak niya. Yari ka ngayon. Dapat suhulan mo ako para hindi ma-upload ito. Oh. So, ayun po guys at mga kaaro. So, ginagawa yung puti. And, check natin yung iba dito. Spoil ko na kayo. Andito na yung DSX natin. O, sige, sabihin na natin. Magkano po ang DSX? Kalimutan ko eh. Nakalimutan ko bigla sir. May amnesia. Birang amnesia yan, no? Bigla-bigla na lang bigla-bigla na lang nakakalimutan ng presyo. So, final na ba yung presyo natin, sir? Wow. Which is? Nakalimutan ko nga eh. Ano ba presyo? 345. 345 sa cash. Plus LTO na 5. Okay. Pag installment, Ano eh, 355. 355 Plus 10 eh. plus 10 pagka SRP pagka- installment. Doon magbe-base. Pero maraming improvement, maraming enhancement, upgrade na nangyari dito mula dito. On and off-road tires kasi siya eh. So, magpapalit ka talaga ng front shock na. Kasi ito more on, ano lang to eh, touring. Ito, off-road na eh. Mhm. So, definitely, iba yung shock niya. Saka pansin ko, ang laki ng harapan eh, oh. No? 19. 19. From 17. Yes. Ano? Parang katulad na nangyari kay 650. Yes. 1917 yan. Oo nga, no? Pero Nakamax lang yan. Two runs din, no? Pareho. Oh, Metzler. Nasler. Na 2 runs din. Mas mataas lang ng konti ang ang fork ng isa. Yun talagang. Pero kulay sir, pareho lang. Same with the DS, yung regular na DS natin.
Paano yun? Available pa ba ang DS natin? Kasi syempre may mga maghanap pa rin ng Oo, kasi Mas may mura. promo din naman to eh. Di ba yung sa cash? ah, So kung titignan mo, 332 tapos meron kang 10,000 peso na voucher na pwede mong ibili. available din yan sa DSX. DS. DS. Sa DS. DS ang pinag-uusapan, no? Okay. Sa DSX wala. Okay. Sorry naman. Sorry, boss. Oh, Yan. Ayun ang pangalawang activation na yan for the day. Eh, paano yun, sir? Pagka naubos yung existing na DS, mag-order ka ba? Or we will see. meron pa rin naman? We will see kung may ano pa rin sa DS or sa DSX na. So, I guess we can say na ito ang pang-compete natin sa yung ka-head-to-head ng no? Si Bristol. Ano eh, dual tires na sila eh. So, ayan guys, pansinin nyo. Okay. Ginagrab lang natin opportunity para makausap si Sir Bobby kasi napaka-busy eh. Ako may shock ko, hindi ko alam. Ayun na naman, no. Ayun na naman, no. Ano ba sinasabi ko? Sa- Nakalimutan ko na. Ayun, no. So, ang sinabi mo sa 355 pagka-installment. Sinabi ko ba yun? Ako. May presyo na. Pag-usapan natin sa ibang pagkakataon ang installment naman niya. Or yung payment term, payment plan kung mag-installment kayo. So, kailan officially ang launch niyan? Or ano na rin, available na rin for sale? Ang alin. Yung DSX. Ayan. Kung gustong bumili na nila po, pwede na. Napaisip pa. Siguro mga ano pa. Hindi, hinihintay lang din natin yung PNP clearance nito eh. Okay. Pero pwedeng magpa-reserve, ibig sabihin. Pwede. Pwede na. Ayun naman pala. Hindi lang mailalabas pa kaagad, pero Kasi yung para mas PNP malinaw. clearance. Inaayos pa PNP clearance. Okay. So, ito, dalawang kulay to. Anong kulay ba magiging? Tatlo din. So, same color. Yung red. Red, Matte red. gray, saka black. Ayun. So, still the same engine. Modifications lang ng mga ilang bagay sa motor. Pag-usapan natin mamaya in a different video, just like I said. Anyway, guys. So, thank you, Sir Bobby. Anyway. So, yun. Hindi pa natin nagagawa ng kumbaga mas detalyadong video. Ito rin, syempre, maraming nag-aabang nito. Pag-usapan natin mamaya din. And yung nando sa likod, actually, pakita ko real quick. At ito, nakita nyo na to doon sa ating YouTube Shorts. This is the SR4. Nakikita nyo, mukha siyang BMW C400 GT. Ganda. And then, syempre, yung 300 DS at yung mga 300 ACs. Look at that. Ganda. Yan. Naka-spoke wheels din to. Gaganda. So, 300 ACs ito, pero binihisan. Pag-usapan natin mamaya. Okay? Ayun, so basically that is it for this video, guys. Mabilis lang na video para introduce yung ilang motor na dito sa showroom ng Vogue Motorcycle Philippines. That's it. Thank you so much for watching. If you are not yet subscribed to the channel. Thank you again for watching. Bye for now.